Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumaning na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, at ito pagayam niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak at dinambag bigat karakayaming sangapada. Gano, anyaman nga oras, aldaw kan kaditoyo. Dita, ayan nyo ita nga paset tilubong. Happy watching, and thank you for sharing. Please share this program, share. At padaran nyo papagayam, di pagkasalitaan ni Norman, nga napauluan, ti agsyuman, ken ti syuman. May paggamti agsyuman ken syuman. Yan. Tas lasuman. Lusuman kumakit na imas. Sumalatak. Papagayan nyo, pagdaanan nyo nga rito nga pagkasalitaan, papagayan mi. Hindi pag... Ay, hindi yun. Irugi tayo. Tapno malpasan. Chiriraran. Hanggang cha-cha-cha. Madila to charger ko. Teman charger ko mami, no? Dengdeng ka, yung pangatuman. Sagudahin na rin ti surat. Sandali, tayo record ta. Okay? I-record ta kaya. Madaman tayo recording nan. Sagudahin na rin ti surat. Ti pagkasalitaan ni paghayam tayo nga Norman nga napauluan iti ti agsyuman ken ti syuman. Kuna na dito Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi no dumteng dagiti pa nakasuot panubok trahedya uno anyaman ti awag kadagiti dumteng nga pagsagabaan ti tao. Ket agsasaruno, agsasamusam. Takaano lang dedi Manong Nemi pupusay ti asawak gapoy ti sakit. Saan ngamin nga naipakat ti susto nga panakatratar na. Taan niya nga rood Manong Nemi ket may sakla nga factory worker. Sa kalpasan na, at ito'y manin nga ganghabit kan patay Manong Nemi ni June nga kakaisula nga anak ko. Apakalaglagipak kadi di asawa. Ngay karigatak Manong Nemi ang pagbasain iti college. Taday sunan. Para third year college na kuman. Ngimsim ken ti sakit, akas iti sakit ti asawa. Di asawa. Kat kasapulan Manong Nemi ti panaka-operar na, kat kasapulan ti nakala kantidad. Awanin tagpautang kaniya. Awan kat awanin, awan latan. Masasyanak Manong Nemi nga mangbuy-buya ti langat ti anak ko. Nga dati ospital.
Kawampahin manong nemi. Iti may gatanin nga agas. Tapno, masilpon pa iti biyag na angis na. Nga ko na ti doktor manong nemi nga saan nga maoperar. Talaga nga. Mapukaw ko. Ibagbagapik itin ti anak ko manong nemi. Pabayaan na kon papa. Babagkundanunan ni mama. Saan anak? Saan? Napuka ko lang aro din tinam. Gabuti saan nga saan nga panakaipakat. Di umno nga agas. Gabuti kinamaragrigat. Ipamuspusak ti amin anak. Saan ka mapukawan tinamnama? Nonas kan nagtakawak kita ramidag. Ngayon bagak da ita anaudi nga dialog ko nga saan ko ngayon pangag iti anak ko manong. Imbagak kan kuha ng agbati. Imbakadak iti doktor na mangipamuspusanak. Handa ka baybayan, handa kami nga baybayan niya po Diyos. Iti orahan niya pamuspusan. E di ba nagpagnapagnak manong nami nga awan ti masnop nga papanak. Baren kunak no makapidutak, baren kunak no makadarapusak. Iti mul ti ayan ko. Alang atot masarakak di tama nung ada marigrig nga kwarta. Nga ta, nga madanadalapos ko manong nemi. Tao, babae, napintas. Excuse me. Sorry. Kinita na. Amaw mo ka. Norman? Victoria? Nakatakderak. Dinalapos ng midlatan. Nakalawalaw tidalan. And siguro, naikari nga, ang sabat man iti dalan takalpasan ti manong atawan. Victoria, nakapimpintas kalata. Kan langam ti bakna. Sika, lakam ti problema. What's wrong? Apay, gusto ti langam. Anong trabaho? Factory worker lang. Oh my God. Mabising ka. Diyak pa namigat. Come on. Dan man. Early lunch. Come on. Saanin? Ala, amay kan. Sika ha? Basta linipat na kajak amo no apay. No anya trason. Oh my God, come on. Norman, go. Simuro tak madlatan manong nemi kasla natudyo nga oken. Simuro tak kani Victoria. Kat kastaon iti pintas tilanglong ay na manong nemi. Nagkaskuraan kami iti high school kani Victoria manong nemi. White. Kat aday din asla nasapa nagkinaawatan dagiti puso mi. Kaya nga sawan, nadaan kami iti relasyon. Ngayon din naggraduar kami iti high school manong saan kami nga nagkit-kitan. Awanan ti kami ni kasyon mi. Kasla nagsina kami mati. Kapag tirigat ti pa nagbiyak, manong nemi sa anak na nakapag-college. Na dumadumada idi ti nagtrabaho, kaging ka nga nagabamo kami kaniya Vanji iti pabrika. Nagayatak kini Vanji. Nagkinaawatan kami. Nagkasar kami. Aging ka, maroon naming nga nadaan kami ti anak na iso ni June. Nagtultulit pa nagtrabaho ni pabrika. Huwain. Karadrador laeng maroon naming ni June ti high school. Iti agsakit. Iti nagsan ni Vanji. Nga butirigat. Saan ko napaagasan. Aging ka nga natay. Sa ita. Para terjir college to ni June, adaan tinakana sakit, agangabit kan patay. Sa ita, nadalapos ko ni Victoria,
nakapinpinas lahat. Kailangan na tibak na. Nagrugo ka? Baka di mo agorda rito eh. Baka di kita food chain lang tiyam mo. Kasi kasto nga klase ng restaurant. Mabit lang sa tagorda. Busugan ka. Iparamang ko kayong katisama pa inaramramanan. Pwede mangmangan kami manong Nemi. Ay bagaman ti problema. Tataamok na daktil ti dagdagsan ti problema. Takas talangan. Talagang bisbisinan ka. Ibusayam. Take out ang madiktahan ta maibus. Tagang habit kan patay ti anak ko. Anak itong sawan. Kasapulak na takilakat ti dahil. Tapno maoperar kat makalasat. 2 years, sipod na baluak, gabuti sakit na tayo ti asawak, nandiyak man lang napag-asa nga na impag. Gabuti rigat. Sa itakas ti manen. Ikarigata kapag basahin ti anak ko ti kolegyo. Tanin to mapag-graduar ko, mabalin siguro, ginanakton no, adamutin trabaho na nga napintas. Nabanog ako na makigasang kasat. Di kantuman kami nagpagpakita kaniya. Di, sa bagay. No datakumat nag-asawa. Baka kastoy tibiyag ta. Bagnang ka. Naka-asawa ang iti, ada mabalin na. Kahit nang-asawa na pimpintas nga amang tibiyag kong mitis ka. Nga no datakumat nag-asawa. Siguro, nagpasarak mo talagang rin at tibiyag. Duwamatan ako. Nagraduaran dyan na una. Sumarunong graduar di may kadua. Ento no, makapagturpos na kita anak mi. Siguro, isudan doon, di makamo, iti negosyo. Negosyo mi. Negosyo ti asawa. Siyempre, dinagamamu kami na, kita da negosyo na. Abot tabak nang, ganibat patag na, kinayat ko. Kaslasa mong ipatpatag ti asawang. Endo ko na kasi kapala ti patpatag ko. You're my first love. Balokan. Ngayon madamot pala asawang. Okay. Noon yaman ti problema, Norman. Tulungan ka. Hulog ka ng langit. Victoria, thank you. Thank you, thank you. Kaya't ka nga maara ko. Gor ka. Nagdigos kanto pa, nga pinagdigos sila. Daga po kami sa ospital. Ako nagdigos sa jay. Kita mo. Okay. Mano masapol mo? Tamang irwaran. Kan, numaitad mo doon di kawarta. Nagdigos ka. Ang shopping ta. Yung no, madawan ti operasyon ti anak mo. Nakananawan ti panakaisalakan na. Nagbayad ka kanya. Ha? Kasi nga makapagbayad na kasigot. Dama, gamano anak kahit ko ang pagbayad mo. Sige. Ibagakin ka naman, tit masapol ko. Tayo nakita dadago sa ospital. Kat, luan yaman ti kahit mo ang pagbayad ko. Nagasagahan na ako, Victoria. Manong name kasta nga ron tinapasamak, beday. At din sayang kadan nga dagos iti operasyon kat nagkarkarak. Diyos ko, isalakan nyo ti anak ko. Malagi ko mati operasyon. Kat no da ito at talaga tintedyo. Nga panakakintaw ti araraw ko ka na kayo. Iti kaada ni Victoria. Ngisot nang tiniti kwarta. Kat no anyaman tikid dawan na Diyos ko nga pagbayad. Nukas pagaligan tamayan natop ti pagayatan niyo, Lord. Awan ti sabali nga matong palusangan ta kayo.
Ganon ko na manong nemi. Nagawidak iti kasera, tagkas kasera kami, nagdigusak manong nemi, inarwat ko at kabarbaro, nabitpay manong nemi, nga arwatek, nagpagwapo akmet Dimteng ti first love ko, manong nemi nga siyak mo ti first love na, kaya lang, adaanin ti asawa ka siyak ket balo, manong nemi, baka no, Diyos ko, no, aniaman tagbalin nga, padag sinubya namin nga relasyon kini Victoria, illicit affair man no niya. Pakawanan da kami. At kasama na itaragsak ni Victoria manon nemi idi man da makadano nak timbaga na nga pagsarakak kang kuwana. Nag-shopping kami. Amok matirokod manon nemi size ti anak ko ket pati ti anak ko in shoppingan. Ang anak manong nemi ti napimpintas nga relo. Ang anak ti na may mayat nga cellphone ko. Feeling rich na ako manong nemi. Kalpasan data, nag-dinner kami. Timawag ako iti ospital. Madama ka no pa lang ti operasyon manong. Kalpasan ti dinner manong nemi. Tumaw-tawag mo ti Sona. Ali, wala daw nga gawin. Sige, bye. Di asawam. Tatawagan nga sublatin na kita agkabsat ng anak ko. Di Gladys, di nauna. Nagraduaren. Tutulungan ng ti asawa kiti negosyo. Graduating tumaten ni Elmer. Sublat ko ida nga basa. Nga apeng na nervyusa. Gabatanda ka. Maliknak man yung tiragsak. Tapay saan ka naragsak di sidong ti asawa? Man, naragsak ka kabata napintas ti balay mi? Kompleto, kalikamen, katakatulong mi? May kantinaran niya kamasakbayan nagdito anak mi. Ang tultulog ti progreso ti negosyo mi. Ngayon, kaslakuran. Ngayon, tatatimteng ka, Norman. Kompleto ang tiragsak ko. Victoria, alangan mo't kamadi ka? Amok nga mum noon niya ti adati panunod ko. Ngayon, basol ka na po Diyos. At asawang kat baloak. Nampi ko malagpadparat nga balo. Di oraya mat nga mabalo ak. Oh my God. Buting ka kung magabagat ka sa takamot. Let's go. Tadi ito nga tawagak di kita kapsat. Pananda. Salut-sudom ka di pa lang. Hindi mo ka di kaya. Nabalo ka nga nabayagan. Di ka di mailiw. Ha, Norman? Come on, let's go to heaven. Manong nemi amok nga basol. Ngayon, kaslasaan mat nga basol. Ikaw kadagiti arakop ken agek ni Victoria kaniyak manong nemi ada ni ibudi nga ayat. Da kamitin mo na. Ada din nasangal nga iyan ayat mi manong nemi idi kinagunus ti puso kenrik namin. Pinagsina na kamlaing ti panawen, manong nemi, kalbasan na. Dimting ti panawen, nasilpuan mi, tinaputed, nga relasyon mi. Napintas ni Victoria, manong nemi, napintas at mapapintas na nga ron ti bagina. Kaslawang pahayanak na. Ti kinapintas ti sukog, ti pamagina. Ti kinapangluna. Ti kinakinis na. Kasbay sa kalalaki manong nemi inaramid kumat ti amin tapno ni kastagat mapnek ti babae. Awanton ti kunaid na kanyak. Ngay paganan to kanyak. Oh, mapnek ako na ikan ka, Norman. Sabali ka. Gamot adayat. Kadagiti arakop kinakekuken ka. Nagsubli ti riknak adatiken ka. I love you. Awang nga din sungbat mo.
Di nagkadilab. Sige, I love you. Mapilpilit ka. Okay, hanang mapilpilit. I love you mo. Adamit ayat nga naibudi ka dagiti arakop ka nagkikukin ka. Kadaramidag ti amin maparagsak ka. Paragsakin na. Kabuto na bayaga kung nga gumugawa ka itiragsak. Tadi nakakadiwara paragsak ti asawa. Di mo nakdakamatin ti asawa. Numadamata. Nagsina kami matlayang iti nga rabi manon nemi ket pinaibulsaan na. Ano da ito eh? Masapul mo da ita. Samon nga saludsudan. Si utang akpaikin ka. Ket bayadam man. Bayadam tumanon. Intun ka no? Tawagan nga tulata. Tawagan nakman. Okay. Ito ko keng kati cellphone number ko. Okay? No da masapul mo? Tawagan na. No, dapat masablo ko ka, tawagan ka. Okay? Balagi ti operasyon manong nami kat kastaon iti haman ko kinahapon Diyos sak nagpakpakawan. Lord, amok na nagbasulak. Ano kasapulan? Kapit sa patalim ako nada. Kaya di makasarita kundi anak ko. Papa, anak, kinasyan na tanayaw mo Diyos. Nasilpuan ti piyak mo, ay tuloy mo nagbasa, mapaggraduar ka. Kaya namadang ka itong tinapin sa trabaho. Siguro, agin na akto mo ten. Agayawan akto ti apo ko keng ka, no danto nasawam. Ay kaya manak, Papa. Ni Apo Diyos na rin pagkimanan tayo. Hindi sa lutsod, nangalan niyo ti kwarta. Hindi naglangit. Napidot siyo, basta sa mga pampanutan pa. Baka illegal man, saan? Legal. Sige pa. Bahala kayo, basta tinaskin. Balik ito operasyon. Nananamang masilpon pwede pa ako tibiyak ko. Kasi naman kada kayo, Papa. Makapagserbiyak to. Makapagsupapa ka kada kayo, Papa. Manong nemi dandaning halus mamindua iti makalawas ti panagsinnarak mi kini Victoria. Kaslag kabanwag manong nemi iti kinarugsuna. Kahit mga sawin, mabambanuga. Kat kunana, agikat ka ni trabaho. Kasan ko sakti makamu. Ti amin na masapsapul, ti anak mo, ti panagbasa na. Mano pa nga tawan? Dua pa nga tawan. Okay? Agkas-kasara kayo? O, kita kitilote yung mabaling nga pakaidiswan ti malayo. Ha? Itad ko amin-amin. Dahil mo ba't namin nakasapulak? I love you, Norman. Saan ka nga rin mamati? Mamati yan. Saan na kang paragsak? Di asawa kiti sex. Sexy ka lang. Tsaka mo mapay. Dapay. Tsaka mo no. Siguro gaputa. Busy ti asawa ka. O rin no adda ni Gladys. Kaya nauna ka mang tultulong kang kuanan. As lahat ay adada nga nakakonsentrate iti negosyo. Edi damo. Edi nabit kami pay. Edi ubing pala dagiti anak mi. Nagagatnat. Ang medikuan. Bumaybayag. Kasla alis tong aglahay. No, pasara, mailiwak ba't kang kuhan, ha? Pag gusto anak ba't ng kasla, pagpagusto lang. Dari pa di gundaway nga, si usok pag mo talubok na. Masurun na ka. Ngayon si ka, Norman. Ang galing mo. Nagkasatar kayo mat iti asawa. Agor ka.
Adan sa talo nga tawon ngayon chat yo. Datatag kasadar, di ba? Ang gabi ng kupas. Galing mo. I need you. Sayang. Ano nga sayang? Kumang kitawan sawam. Tapos nga ako ng illicit affair. Sama kang panunutan dito. Tinaskin kita garagsak na doon. Ada din manunemi ni Joan at Porcher College. Kaya't nangasawin manunemi almost nasuro ka na makatawan ti relasyon mi kini Victoria. Pinagsardag na kagpaiso ng trabaho manunemi kat inyala ang kapatakder na kami ti balay. Nakompleto dali kami. Awan sa bahaling obrak na di mangpatgan kang kuwana nukas nga masapul na. Pasaray agawit pa yung umay no kwando ti balay manunemi. Bagatasan na kami madataran ni June. Ada pa hindi kiti kundaway manunemi. Nga, numakalagit, tumawag. Uri ka na kita nalakang hotel, basta asidig na hotel. Tsaka mo, talagang agpat-patay unay kami. Nari may sangal daw, manunemi nagkuyog kami, ngada kami ti mall. Tsaka mo, tasinikat na, inakbayak na. Pagamamanong ta, inturunak. Abay, ti asawak, at jay. Nakita na ta? Nakita na ta? Tsaka mo na nakita na ta. Oh my God. Saan ka bali? Okay lang. Mamuan na. Adadaman itan nga gatap. Victoria, tayo na dan mo, hindi naman ti palimit kat lumtaw. Awang pagdanakan. Nakasagana. Alis to lang nga. Amom kahit ko sa wen. Ipuligos ko lang sa ulo na. Awan sa bali nga masurot na sanga siya. Natuturahe kim suna. Diyan mo manunemi no nakita na kami kung saan ang tinawag ni Victoria kat dinamag ko. Ano't napasamak? Nakita na ta. Ket, awan pagtanaga makabo ko. Sakti makamo. Hindi mo ko dahil nga kahit mong sinatan. Kasano kayo pa yung nagbiyag, doawanak, kasano mapaadal mo ti anak mo. Tsaka manibagang sinatakit, baka sikat mga sinakan niya. No way. No ibaga akong sinata, kahit nasa win, nagsuicide ako. Matayak langin, nawang ka. Sikat ibiyag ko. May lawak manangkan ka. Agad na natalang. Ang mga sisiyo mo na katasawam. Ang mga nangangupat detective, private detective. Bahala na. Manong nemi napasamak. Tisang kumarumpeng nga napasamak. Sinurot na kam siguro manong nemi tinalimed ti asawa ni Victoria. Kadidi, tada kami nitunig ti hotel. Tsaka mo, no kasano na nga naipamuspusan nga nakaalat ti tulbek. Sabat nga rin nga nakadubulak ti kwarto manong nemi. Nakatuon na kini Victoria, idi malokatan ti ridaw, ket ti asawa na, ti adday ti na ikwadro iti ridaw. Octavio! Kuna ni Victoria. Dumarop manong nemi, ti asawa ni Victoria, tsaka buti hamidek. Siyempre, dinisagak ni Victoria, tapos nimsang ko nga na ituloy. Gabuti sinarapan, manong nemi ti asawa ni Victoria, ti barokong na, uy, ti asawa, atake. Victoria, Octavo,
Hultabyo! Oh, hultabyo! Anong nemi? Kaslasan na kabamati. Kot on the act. Kat ijamat nga naatake ti asawa ni Victoria manong nemi. Gapa siguro tinay matangan na. Inaitaray ti ospital manong nemi kalpasan ti 2 nga oras tinawagak ni Victoria. Victoria. Ano't napasama? Awarin ti asawa. Baluak na ten. Ska, pakawarin na kami. Nakagam niya po Diyos di amin. Ano ya? May apin Diyos na kinakam. Idin to ta. Saka di amin nga mapaspasama titulubong kat nakam na. No dagas akat nakam niya Satanas. Nabalo kan. Kat nabalo akmaten. Dito siguro tinaykari. Tadhana. You're my first love. Kat first love nakmet, di ba? Tagunadan. For how many years na nagupid lang ti relasyon ta. Itakat. Datamad lang tag-asawa. Mapanunod mo dahi, tayo dito na tayong tasawam. Anak, mabaling ko ng tayan. Anya itararamidak. Mabiyag ko, no daytan, dinitulingan talaga, nga panangedep ni Abo Diyos, biyag na. Saka nagladingit, nagladingit ak siyempre. Nagsangit akmet, agsangsangit akmet. Ngayon mo rin man paibusik aming nga luwak, may babawi ka, di ba tinapasama? Kumusta na kita anak mo? Kadagsang-sangit na, nagladladingit. Namonta ka di trason, kinakapuna. E magkakatakwata nga na atake. Atake. Anat naka-atak yan na. Norman, saan kang nervyos sa kasta? Lalaki ba't kinataon, nervyoso ka? Binaliktad ko ti amin. Isunat na nagtaak iti hotel. Aping nga gisot na atake. Gapong nga rin pa nakakiktot na, tanatakwata, kada babae na. Kanda dati nga sakit ti puso ti asawa. Kahit mamati na kitanat mo. Sabi ko mga saan na mamati. Ako matiatap ng siyak na daramin na. Nga posible nga ti amanat na daramid na. Gabota, mamano. Nga dadto'y balay. Dandari kang tanay na busy ka ba tinigosyo? Come on, Norman. Ikadamtayan niyaman na panakakonsensyahan. Ako masulta. Na ikarya kastoy. Tapno, tuloy ang ligaya. Ita ka di ba iti pa nagderbis mo? Ita tabalo akpaten. Ora endral sumagbono nga bulan. Sa tantong kasarang. Oh, di mo ko na yung di mo kahit makikasar kanya? Oh, come on. No, sikat dumatan ti asawak. No, anya ti kukwak, ngayon ba ti asawak? Kukabon, kukwat nga duwa. Baklang kan. Oh, sus, come on. Sanay ka lang, sanay. Di ka maawatan, Norman. Okay. Sige. Padasig tag-relax. Nagslasin si Dire, naklata ti konsensya ka. Awang basol mo, awang basol ta ko nakmat. Yung tiyaga mo, manong naimita kang kanayon at masumuknal ti balay ti Diyos. Na nakapaspas na kak, manong naiming agparintuming agpakpakawan. Diyos ko, nagbiag ka na ko. Babenti tulong ni Victoria. Nga ni Victoria tinaraman siya. Tapno, masilpuhan ti biag na.
manugotek Diyos ko. Nga ti panakirelasyon ko ken kuana nga si asawa kat takil unang nga baso. Pagawarin na ko man Diyos ko. Pagawarin na kami. Kaya tatabalo ni Victoria. Saan nga baso sa kani. Tagpadpata kami matan nga balo. Kaya na ito tinaituding nga para kanya, para ka na kami. Nga manibot maglahan ka na kayo. Turupeng gawatin mi ka na pagyamanan mi. Noon na ikaringan na kami ka ni Victoria. Idag katuluyan, ito itong pagbihan. Manong nimi, aw-awisan nag-idi ni Victoria, kabayatang naman sayag ta asawa na mapanak. Saanin ko nakman. Abi di mo kayat, makonsensya ka. Di mo kayat, natamdagan ti, bangkay ti asawa sa kagpakawan. Kaganahin ko ulit-ulitan ti panagpakawan ko kinahapon Diyos. Okay. Agabali. Mga urit at nabinta sa gundaw ay tapno, iyamamukan doon karagiti anak ko. Saan mo ka din mo orayan? Di ba katawan? Awan na ko matagidjatan, so magmanulang ang bulan kan makatawan. Just the same. Kasan doon pala mabasama? Namanawahan ka din nga kayat na kita anak mo. Ang makala ka asikod, ti kasukat, ti amada. Awan bibiyang day ti biyag ko. Awan ti sabali mapaturay, iti pagtaingan minutisya, anak ko lahing ida. Naturay ka na kusta. Natuturay ak pangam di asawak. Sanay ka man nila sanain, Norman. Mr. Sanay. Makabulan tinapalabas, manong na misipod pimusay ti asawa ni Victoria, idi taala manen. Manen nga manen, manong. Umiyan pa yan dito balay. No kasata nga awan ni June. Tadanaskin nga, pagpatnagan na di eskwela. Nakaar-arim dati nga bakit? Naku, tinakim ko. Bakit ko na ako nataan? Marutawan nan. No, danton asawa jay inaunanan. Di agapukon doon. Naging gawa ng naimi, edi may sangal daw. Adag do ti balay, edi agtugtugtug. Edi mapangkilokatan. May sana pintas. Kas kapintas ni Victoria. Yes, ma'am? Siga ka di, ni Norman de Guzman? Natangig. Nauyog tilangana. When? Ambisyoso. Oportunista. Adaywan ni mama. Sumuri ka. Ori saan? Ano ito ka balay? Balay mo? Wano balay nga inted ni mama? Kada kayo ang agama. Among gayam nga, ada anak ko. Ada, amok. Nag-imbestigarak ngayon mo na. Sakbay nga mayak dito. Among gayam ang relasyon mi ka ni mama mo. Hindi pa lang si bibiyag ni papa. Ayop kayo. Gapo ka na kayo kit natay ti amak. Sangabot nun ito. Baligtad tim pakaamo ni mama ka na kami. Binaligtad na. Ibaga na nga ni papa iti adda kamalala na. Nga ni mama tinakadagta kadakwada iti hotel. Kaya saan? Da kayo tinagkarelasyon. Da kayo tinaragtahan da di papa. Nga iso tinakatakyan na. Kriminal kayo. Da kayo tinagpapatay ti amak. Gladys. Among gayam tinagang ko? Mabaling ka din nga sumrek ka. Tadi ito'y unag ti pagsalitaan takit ni.
Abay, mabaing ka? Mabaing ka kadag di karubam. Mabaing ka nga mamuan dati po, no? Kamala na ka tinak. Babaling ka din ang sumrik ka. Sige. Nauyong ka nga, anak. Nauyong nga. Gabot na rumbing unang aguyong nga. Agbaling na katangkan. Agbaling na tibkar. Gabot ang karik itibakik. Natuntunek. Tuntunek no kasanungan na tayo damak. Kakayot na ng papatay kay Kuana. Natay ti atake ti amam. Api nga na-atake. Gapot na nadugtalan na kayo, tinak. Nadugtalan na kayo, nga si kakit si tuon ka itinak. Saan nga ta kami, ti? Ano nga saan? Sa amin nga nag-ayatan, tinapasabak. Ano nga saan nga nag-ayatan? Kaya't mo nga mabalo ni mama? Tapno magkasama kapag asawa kayo. Tapno hanyaman kinamak ng handak ng Kuana. Nga natawid na ka ni Papa. Nga napanawan ni Papa. Para magkagkasang ka di. Ambisyoso ka. Opportunista ka. Ngayon, Jack ipalubos. Jack ipalubos nga agasawa kayo kini mama. Atay wam. Pabagami, pasensya kayon. Edi interruption tayo. Nagpugaw nga bigla iti signal itay. Iti in-transfer tayo ato internet from PLDT na pantay ti Converge. At signal itayan. Kemso na lang ta nagpukaw ti sound na. Sapulan tayo di sound na. Madimat. So nga impamuspusan tayo. Mabagay mi, amok nga doon kita'y hanga nakasurot. Anyway, mabalintan tumatan nga sa pulan ti partuna tapos kayat da nga may tuloy dati pagkasalitaan ni pagayam tayong Norman nga napaulwan ti agsyuman ken ti syuman. Agsangsango di kito yan. Ti agsyuman ta posible nga gasawan to da Victoria ni Norman, di ba? So nga ngayon bilbilinin dito Gladys nga nauna nga anak ni Victoria nga adaywan na ti inana. Ayan. Kaya dito yung ituloy tayo papagayam dito yung paset. Uwan manong nemi imay dito yung balay ni Gladys nga inauna nga anak ni Victoria manong nemi kalbasan nga dan talo nga bulan sipod na tay ti ama ni Gladys ti asawa ni Victoria. Nabintas ni Gladys manong nemi kas kapintas ni Victoria imina. So nalaing ta talaga nga natangig, natangsit, napungtot. Gabo siguro manong nemi ti sakit tinagam na tapimusay ti amana. Nga ti amuna ket talaga nga da kami ti kapunan o apay nga naatake ti amana. Tanong minsan manong nemi ket anugutan mi met nga da kami ngagpayso. Naatake. Saan ko mga natake no saan na nga naduktalan ti kinapudno. Kaya tagabot ay tultuloy manong nemi ni Gladys ti mangibaga nga adaywam test. Inak. Gladys. Ora adaywak. Amok. Nga ni mamangmut kumamat. Anya? Tanya ko pati klaseng ng lalaki. Hanggang kamat ka, gwapo unay. Tapno kamatin na ka. Among ka titistorya mi. Siya ti first love na. Ada relasyon mi da kampel na high school. Siya ti pudno ipatpatigtiin na. Ha! Himataywan. Ore adaywan. Isut kumamat. Kaya ore kumamat do tayo mo talaga kayat. Uno kayat mo? Agsipot ta kayat mo bumaknang? Ha! Ni mamating batang ka dato yung house and lots ang gadi. Ambisyoso. Opportunista. Basta jak ipalubos nga tultulit relasyon nyo. Kagrunahan nga jak ipalubos nga agasawa kayo kini mama. Naamuan manong nemi ni Victoria nga imay rin maot ni Gladys. Taores ang ko yung pakamo namuan na. Ket ko na kanya.
Tapno awan iti maramidan da nga Gladys. Agkasartan. Victoria, talo pa lang nga bulan. Among pampanunutan no kaanong pa nga natay ti asawak. Tirasken kat agasawatan tapno awan ti maramidan doon dagiti anak ko. Ungong tanak. Hanggang ungong tan ibagbagak laing ken katirumbeng. Di mo kadikayat ti may kamang kada kami. Di mo kadikayat nga ituloy ito relasyon ta. Nagasawatan. Nabalo ako. You're my first love. Kan talaga nga sikat ba't patag ko. Dahito tinaikari. Isot dahito din. Nga madut kontrabida. Nilaing Gladys. Di anak mo nga lalaki ngay. Kanunungan nak. Mayat ka? Unusan. Ibilbilin tanak mo nga daywang ka. Katurumbeng armite. Gago. Victoria, saan ka nga pagago akas na? Nakasarakan ti balito. Kaya rikak ti balito. Nabaknang kami. Ngam awan ti tal na ti biyak ta. May salaing ti saan nga kwanunong konakmen. Ngam awan ti gapuna saan tumit lang awatin ni Gladys ti amin. Nanaskin nga paamuem ni Gladys kat aramidem. Di mo kayan? Ipatpatignak ka di, Norman. Agalalanganin ka. Santo lang ang tagtal na tiriknak. Ikaw na ang problema. No awatin ni Gladys di amin. Isungar na kunak. Tap no awanan ti maramidan na agkasartan. Agkasartan ti Wes. Dati saan nga mamumuan. Na do marriage contract kapag pirmahan ta. Ti mga siskadatak at huwes. Civil wedding. Taor at church wedding na tumatlangin to no dumteng. Basta tanaskin ka kasawatan. Nga panawa mo dito nga balay. Kat umay ka ni di balay. Kasanon dyan, anak ko. Kat isudag na edin dito eh. Kukuha na dito nga balay. Ito tamat amin nga suportar ti anak mo. Agay nga makapagturpos, kaya doon trabaho na, agasawan tumaten, at doon balay da. Oh, hanga napintas? Nakalalay ka, Victoria. Nakalalay nga? Gabuta amin nakasapulak, amin nga kayat ko matungpad. O na, intulmigat, sagana ka, umayag dito eh. Intag ka sa request. Kalbasan na, irupat mo ito na kita arwatam, kahit iyawit kan sa balay. Ang awan tingem-ngem-ngem, Norman. Lalakit kinataong, babae lat kinatao ni Gladys. Awan ti sa bali nga mapaturay dya balay no saan nga siya. Siyak, siya ari, siyak ti reyna. Ano yan? Sige. Oo, kastaman ko nagswitana. Nagkasarkam nga rod manong nemi asakbay dayta katim pakaamok kinitsyon. Inya mamok ti stepmother na to be. Wapo da anak mo kaskang ka, Norman. Anak kursong accountancy, ma'am. Mama ko na. Unot tita. Unot tiyang. Ano na bitasawak mo kanya? Agasawa kam ton kini papang mo. Agkasar kam di huwes. Iyawit kon sa di balay. Awan ti bagdanagam, takukam na ito nga balay. Ha? Kailangan na masapul mo. Itad me. Okay? Siyak di ka po na no apay na operar ka. Siyak tinang 30 kwarta. Agam anak, ma'am. O ano ya? Honey, let's go. Nagpagadak na ron iti anak ko. Papa, anong dito eh? Anong dito? Napintas ka dito eh? Anong napintas? Napintas ka ba nagkapo ka ni Victoria ti kwarta iso nga nagtakalasad ka? Nagkapo ka ni Victoria dito nga balay, house and lot? Kat amin nga parakin ka, agapo kin ko na.
Agasawa kami. Agasawa kamton. Agna edak to disidong na. Awang ka tidag paling nga kontrabida. Adda may isa. Di inaunang anak na. Babae. Nalapsat. Ayun kahit mo sa mga napaibang manalapsat. Ibagbaga ka nalapsat. Akas ka ni Victoria. Awan sa bala kahit nasa wan. Ano rin ito papa? Na yung bagakasat. Uno na. Para kanya ka na yung bagakasat. Awanan di mamang mo. Kasi ka, nakalasat ka. Gabot na dinteng ni Victoria. Ito biyag ko. Ito first love ko. Awan doon ka nagbaling ang problema. Noon doon man nagbaling ang problema, anak. Masubar. Sige, in kami. Nalpas kami nga nagkasari ti Huwes manong name kat idi tayawid na ko ni ti Balayda nadanon mi siyempre dagiti duwa nga anak na graman katulong napintas talaga ti Balayda dabak nang Mama! Ayun kita sa muna ito Gladys ang baling ang tulong ang kontrabida insang bet kon dito iti may kaduwa nga amayo iti may kaduwa nga asawak na nalpasin ni kasarmi na ito pakakitaan nga kasawa kamin period. So ano mabalin mama? Ano mabalin? Paunin ti kinadagas mo nga asawa. Hoy! Saan nakadagas nga asawa? Da kayo tiga puno no apa nga natay na di papa! Da kayo ti kriminal! Hoy! No di mo maawat akas may kaduwa nga amam ti asawa. Saan nga mabalin? Nga sikat mapaturay, siyak ti inam, siyak ti ari, ken rin ni redo nga pagtayan, siyak ti matungpal, ken no di mo kayat ko, pumano ka! Pumano ka? Yan tangan nag-graduar kan? Ngam saan kang agtrabaho ti negosyo? Sumapol kat sa baling at trabahom. Gabot na kabay lang kang alaksidan nga anak. Pahunay kayo mantay, mama. Ilay kadamitan ti respeto ni papa. Awang pa'y makatawan na kay asawa kayo ni ti kabityo. Kabit ko ini, gamit agad asawa ko. Nga na kayo ni kapunan no abay nga naatake na ti papa. Na kayo ni kapunan no abay nga natay. Sige nga lalaki, ambisyoso, oportunista. Pumano ka dito, agtang na ka. Ay, amo. Mama. Victor, sa mga dangarang anak mo. Mura mo itong pahin anak mo. Kapukin ka na itong panak na inak. May gusto ito lang itong palang tibiyag na yun, mama. Bye. Basta ko na yun, manong name, hindi pa nagwala ni Gladys. Ito nagtisilad na. Damo, tagburak-burak man din sa jay. Ket tinaudi nga anak ni Victoria, isot na panangan anawa ken kuana ni Elmer lalaki. Victoria, oh come on, just relax. Agtal nang tumatlang deta. Gagangay deta. Yamda ko na akong api nga di mo tinagtulungan ng mga paamo ken kuana. Uksan na ikaman. Come on, sweetheart. Umay ka na ti salid ta. Salid Judy, ti asawam. Nasa baling ang salid ta. Nakaputeng mo, araliaan na ta di Octavio. Umay ka na, sweetheart. I miss you. Let's go. Honeymoon ta ita. Manong nemi, ti pa nagpuligos ko. Kaadak, iti nga balay. Dati nga pagtrabahuan ti asawak. Dito ka? Katsak ti mga sakaw sa tinegosyo. Dito'y ka pagpakadaat. Dito'y ka matkasang batak. Okay? Agad no mataktakan ka. Agpasyar ka. Adamit kwartam. Adamit intid ko kayong kang bukod mo. Kutse. Agsanay ka manin. Di nakapagbugon niyan ti anak mo. Ni Gladys. Babayam lang ta. Nakakusilap lang ta. Babayam lang ta. Ni Elmer nga pagunyanak may tatapagunyak. Kasi lang Gladys na problema. Okay? Awan ni Suna. Diyan ka mo kaya na nagagawit tumadla yata. Di naman kahit pumanaw. Di naman siguro kaya itulok nga saan nagsardin.
Agsardeng tumit laing dayta. An-anusan pa lang noanya tibakpakita na keng ka. Nagtultuloy yun nung name da kita kakasakit nga sa unig Gladys kanyak. Wen, yan kaslasan ko lang tadangdang ka na. Ato di bagbagana na poskol ka na tiropak, ano yan tayo, bagbagana, bahala ka na ako na. Yan talaga makunkonsensya akmanong. Nang ruwan na nakastag, sex kami, manonemi kini Victoria. Kasla, ada mga alya ka niya. Kasla mapukaw ti concentration ko. Kasla ti may isang arabi manonemi. Lepas mi kat nakaturo kan. Imsiyak jak makaturo. Rimuara kita silad mi. Napana kita kadaklan nga ti race. Tadamad bukod nga ti race manong name ti kwarto. Inti maintenance din na panak. Tsaka mo tasanay ka sanay. Sasanak mo't nga naragsak. Naragsak ako lang siguro no. Awan ti mo kumun kontra. Adang 15 minutes ko manong name nga dati terrorist iti pagamonta. Da biglang yung masadagan niya. Hi. Gladys? Di ka makaturog. Norman? Tito ko nam. Uno chong. Uno. Siya may kaduwang amam. Kung tikalaga ka din nga di mo maawat, Norman ko naklatan. Pampano notek, ori anya tararamidek, di kayo mapagsina. Di kamin? Ori anya tararamidek, may sut kayat ni mama. Ako marami dan di anak. Di kamin? So, kagat-katawa. Ano ako matlaalag kag pungpungtot? Ano ako matlaalag ka manggun kontra kay ni mama? Agsakit la barokong ko. Maapektaran ba yung relasyon mi, boyfriend ko? Ano kasta nga, ag-date kami. Awan sa bali nga topic mi no saan nga da kayo kay ni mama. No saan nga sika? Nga opportunista ka, ambisyoso ka, puskul tirupam. Nga da kayo tigapo na no ape nga natay. Di papa. Maulit-ulit data. Masurong pa yun di boyfriend ko. Isa, anya pa alalak? Nakam niya po Diyos di papatay di amam. Data siguro hindi dito ding ken klase di papatay na. Rumping ko na yung awatem. Ora niya aramidag talaga na tayo ni papa. Ora niya aramidag talaga nga da kayong tagasawa. Masaludsod ko man, Norman. Ano tatakin ka? Takasla, sikat ipatpateg ni mama. First love ko man. Malaksi di rin tanya pa eh. Nalalengak ng di papang mo. It is sex? Kastat ko na mamang mo. Ipanagnak mo man kanya. Anak ako no? Udno dyan ko na. Nakaskas daw ka rin no. Agpadpada ka mga agina. Ano yung malak kini mama? Nga may labitikas ken ka? Samo nga mo, tibagbagang Gladys. Kaya mo, ububing mo na bakbakan. Katawa ka. Bakit ni mama?
Yung na imas latanya. Siguro. Okay na, hanggang sigurado. Yung baka ni Bimasa. Ububingat. Awang pa ito na pasamak migin na yun. Dexter ang boyfriend ko. Yung naraman akong digitilips na siyempre. Napurusan naman din barokong ko. Kahit kung mamon at nagdiferensya ang tilipsyo kay Dexter. Mabalin. Norman, naimimas na kinipipik mo sa mundong nululitan. Come on, naimas yung turog ni Mama. Nitakan. Norman, agsubli ka. Norman? Oh my God. Nidaytohin. Inon ko nakmanong naimi. Nagsubli ako ni Siladmi ka ni Victoria. Gininayadak ta mga makapuot ko na ka. Hindi sumagpatak kumantikat re. Nagkapuan. CR. CR? Dapat CR ti kwartuta. Naman ang nagpariir. Nakapigpig sa ti aircon ti kwartuta. Ay, kahit ko ti fresh nga angin. Lagdakan. Maturugan. Ano kahit mo manin? Another round? Victoria, come on, Norman. Come on. Victoria. Manong naimi, lalailuanak ni Victoria. Ngam ti imagination ko ket ni Gladys ti manglalailuan niya. Oh my God. Ano na ito yung mapaspasamak? Paamuam ti anak ko kunana. Siyak samat ti mapaamo na. Oh my. Rumrumansahin nagdasawak manong naming ni Gladys ti adday ti panunod ko. Isong rimugso ako. Oh, Norman. Dandanik libaga ti Gladys manong. Oh, swerte ka din ito eh. Inakin anak. Manong naimi bigla nga imamo ni Gladys. Itipikat, madanon na kami kaya mamang na iti kusina. Good morning, Mama. Oh, good morning to Gladys. Good morning, Papa. Oh, pagkatawa ka, Mama. Di ko kahit kastoy. Akin na siya at launa ya. Kastigal kali ka go, Mami, kani chong mo. Ala, oh my God, kape tayo. Ay, Papa, Norman, si kaman timang temple ti kape. Ay, pagusto mo man ti anak ta. Honey. Kakaso na naglambing. Kastoy ko ma. Kastoy kang ganayon. Tapdawan iti problema. Sungor man, amiris ko. Ora anyat araramidek kontra kada kayo. Wala. Di ko na kung tapay ako mapagtaran pa yun. Relasyon mi kani Dexter. Tanong kasi nag-date kami. Hawan sa bali nga topic minusaan nga da kayo. No kanot kasano ti kurak kada kayo. Mas na-amiris ko anat malalak. Mapukaw ko ba iti boyfriend ko kaputi. Deto yung ti kape. Wow! Mama, nagimas ti pa nagtempla ni Papay ti kape. Sumila sulit ta 3-in-1 dito eh. Wala nga na imas. Sa baling nga aroma na. Amo, Mama. Amo ko no apay na tagustong kaniya Papa Norman. Apay. Basta. Good, very good. Di awanan ti problema. Natal nan ti panunod ko na dak ti opisina, no? Dak nga dua dito, eh. Api nga dakam nga dua. Kadang mong opisina akmat, Ako na, nagsubli ka lang ti dati ka trabaho. May tinegosyo ta iha. Agad, awanan ti problema. Awanan, Mama. Basta awanan pagdanakan nyo. Enjoyin yun. Ti kaadan ti may kadong asawa yun. Dahon tumala maramid ko. Gabot ta.
Ay, narumbing unay nga awatin ti kastay ka. Hindi awanin ti problema, awanin. Amuunayin. Ag-celebrate tayo. Ag-party tayo. Mga ngit iti party dito balay. Kuwain manong naming tiya kamuno anya ti hidden na agenda ni Gladys di kasdyang nga aramid mo. Kasi ti may isang aldaw manong naming pakadak di asawak nga mapangko sa rungkaran ni June. Diya ka mo, tanangag naman. Papa? Adamat papanak, mabaling agkalukan ta? Mga, agkalukan kami gani papa. Okay, tuwa na. Kaya kutsem. Adi, dadadahil na. Ay bakto rin po mekaniko tapos tumay dito balay. Sige. Ako ikaran. Papa na maya? Inak ni Dexter. Papa na met, honey. Inak pa sa karan ni Joe. Sige karan. Una ka nagpapay. May sa tiway nga papa na niyo. Okay, enjoy. Tiga dami ni tikot sa manong name iti lukot tinga babae na bigla manin nga inarakop. Nagsanag minisino. Gladys, anak kabutang mo. Bibig ko pa lang di tinaraman ng kanya. Di mo kaya ngipakat mo kanya tilay mo. Iti kasidgan nga hotel. Sa diya pangituram ti kotse. Sana kalaglag. Kinalaglag ka di magtutok ka niya. Awan kaming kinitexter. Come on, Norman. Kayat mo ka di bakit? Gamit siyak nga bubing. Ano talaga tipanggap mo, ha? Tipanggap ko. Di ba awanan ti problema? Magpataod ka manin titakdakkel pa yung problema. Anak talaga tibanggit mo. Ano tiba ko na nga hidden agenda? Si kamet, ano hidden? Imbagagmat kayong kakada kayo, ngawan ti maaramid ko no kumun kontra ak, nga siyak tagbalin nga kontrabida. Kahit kung siyak tagbalin nga bida. Sikat ti bida, sikat ti aktor, siyak ti actress. Sa nga di bakit ti actress. Di ba kaya't? Nga tatatag katuloyan? Nga matay mat ni mama? Takayat mo nga matay ti inam? Yung saan kong intulok iti kayat na manong na imi. No diket. Intulod ko isuna ti kayat na papanan. Saan ka nga nag-hotel? Saan nakalaglag? Ngem. Nakadakdakil nga ngayon manong na imi. Dahil ti may isang rabi, nadakam nga kasawa iti kwarto mi manong idita Romwar ni Victoria tadakano papanan na. Idi biglamat manong na imi nga simrek ni Gladys iti unang tisiled kat deta. Rinogmaan na. Uy! Narakop na binisito. Uy! Adakam di kasta nga sitwasyon idi agsubli ni Victoria. Hayop kayo! Ay, Victoria! Ilaulaw ko diya! Idi sasarapaan mo di Victoria manong name ti baroko. Mama! Tinam! Tinam! Atake mo tinam! Mama! Mama! Manong name intaray mi iti ospital. Kat sinalusod ko iti Dr. Kalpasan nga tinamingda. Doktor, iti kasasati asawak. Unconscious. Sa may pahinga mo, obserbarin tayo. Unconscious. Awan pa'y puot na kong ganita. Kaya no kalpasan, 5 hours, o adakdakil pa'y, wano adadupay, adadugpay, posible mo ko na kumuntos. Oh my God!
ni Elmer manong name ti kaduak. Chong, ana tinapasamak. Kahit ko mamunon at napasamak, Chong. Ni manang mo. Nabati sa jibalay. Anat napasamak, kapay nga natake ni mama. Naduktalan na kayo kay ni manang. Ito ang nagtisilad. Agin narakop ka nga ng binisito. Elmer, mamati ka kumakanyak. Bigla nga imamo ni manang mo. Sulsulisugan nak ni manang mo. Ngayon sangkong itulog. Rimor ni mamang mo, kung silid mi, bigla ni manang mo't simrek, inarakop nak, binisito nak. Saan nakadagos ka nakapag gulagol, edi sumrek ni mamang mo, kas diyan nga sitwasyon tinakita na. Nakastamat edi ti sitwasyon. Yung sitwasyon nyo kay ni mama. Edi madugtala na kayo di papa. So anatake. Awan tayo naman ng relasyon mi kay ni manang mo. Sursursugod na. Dahil ito tihidan na dyan na. Biglang mamo kalpasan na. Kahit na siguro nga, mga ramit iti pasamak nga pangguraan ni mamangyo kanya. Iman niya resulta na. Matmatayan ni mama. Ngayon sa baling aking basol mo sa angat ikapsat mo. Isopay amis mo tining maga. Nadakamton kagasawa no matay ti inayo. Da kayo, tiga po na. Da kayo, kaya ni mama tiga po na apay nga natay na di papa. Ita, da kayo, sika ngagsyuman, kansyuman, tiga po na matay mat ni mama. Awan tayo nyaman nga relasyon mi. Ulitek, sulsulisugid na kong jak kayat. Gabuta, madlaw ko nga nalimad nga panggap na hidden agenda na. Nakalawlawag, amo na nga rimuar ni mamangyo. Simre nga dagos, tamo na ngagsubli nga dagos ni mamangyo. Kaya't na nga paakto na kami. No, daman dagas mo masamak pagtungpalan ti inam. Awan sa balik ang runahan nga kimbasong no saan nga ti kapsat mo. Idaw-daw tayo yung sabi ko mata makalasat ni Victoria. Idumteng ni Victoria manunemi kalpasan ti may sa aldaw may sa ngarabii nga di pa'y nagsubli ti puot ti inana unconscious. Siyak tinadanon na. Buyayam, noan niya't pamaspasamak iti inam. Gapo iti dagas nga panggap mo. Di ka di mo konsensya. Nasi ka di ka po na no apay nga matay ti inam. Biglang imamo ka sa nagsulisugin. Tap na di ka stakit. At darason nga agsina kami ti anam. Yaman niya't resulta na. Di mo pinanunot. Chong. Diyan amin maawat. Tikas ito yung nagtungpalan di amin. Kapati pa ng luko yung kinidaan ni papang ko. Beso, inarantag di bang sulsulisog kang katap na laing. El tsaka mo akas na resulta na nga maatake mat ni mama. Kasaritam ti inam, barbaring numangig na ka. Mama, mama, amo ka mangmangagdak. Baka manandak ko, mama. Mama, mama. Naramit ko nga peso ni Gasya, basol ko, awan ti basol ni Chong Norman, mama. Basol ko.
Mama, lumaban ka, mama. Tawanin ti problema yung initsyon. Anak tumulusan nga kumontra ka na kayo, mama. Basta biyag ka, mama. Ano saan ka ang biyag, mama? Papatayag mo di bukod ko ang biyag. Saan to nga sir, dumarding di magkakasinsidir di konsensya. Karong tamo ka siya naging basol, mama. Mama, mama, mama. Mama, wan di basol di Chong Norman. Siya naging basol di amin, mama. Biyag kayo, mama. Pakawanan dak. Inulit-ulit manong name ni Gladys di kasjay nga sitwasyon. Nagpakpakawan, nagsangsangit. Aging ka manong name nga sastunoon nila ang tiragsak midyag mulagat ni Victoria. Chong, nakabutan ni mama. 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 Gladys. Mama. Mama. Agyaman nagmama, agyaman kami, Diyos ko. Doktor, nakabutan ni mama. Nakaisisip ni Doktor Manong Tekonadan na talaga sampay nga tiyempo. Kura na kasasuti ka na grabe, may isang pasyente ka talaga makalasan. Pagdaling na dito ang palamawaling nga rumuha na sapol nga, obserbaran tayo nga nakalasat Pawarin ti pagdanagan nyo. Nakalasat din ti pasyente. Mama. Norman. Victoria. Gladys. Mama. Siyak naging basol ti amin. Wala mo kon. Biglang imamo ka. Adagayim. Dag sa panggip mo. Mama. Amoy ka di nakabaybayag. Manungal daw kayo ng awan po, Otyo. Nagkita kami kini papang mo. Ha? Diyan ka mo natagtagay yung tinapasama ko noon niya. Nagtaw-tawatawak. Pag na. Diyan ka mo turungak. Nabambanong ka kun. Nga jak na makasardeng. Kahit ko nagsardeng nga pag na. Hanggang ka nakitak ni papang mo. Agkatang-katang bet ni papang mo. Nagkaanak ti Gundaway nga nagpakawan kang kuhanan. Nagpagpakawanan kay ni papang mo. Hanggang ka nga. Ingato na ti iman na. Agpaypayapay, agbababay, kanapukaw, asiraraksa. Si papakawan ka niyak ni papang mo. Si papakawan ka na kami. Medyo kasawan, natalnan di kasasaad ni papa. Nga dahil dati problema masang kadi. Di ba na kayo respeto kang kuhana? Pinalubusan ako. Pinalubusan na tayo. Pinalubusan na kami kay Norman. Saan ka din nga kumontra iya? Saanin mo, ma? Saan akong nagbaling nga kontrabida? Respetera ko, kanawati ko na may kaduwang amak ni Chong Norman. Palubusan kayo ni aman ti pakaragsakan. Naggaman kami, anak. Dan manong naimi din ang rugyan, ti kaawanan, ti problema. Sa anak ba't na masidsidir, ti konsensyak, manong naimi, na talaga nga natalnan ti amin. Nagasawa madlang da Gladys kini Dexter, manong naimi kat si Mina da, si marunong nga nagasawa ni Elmer manong. Ken kastamat tan kini June, siyempre. Kadyabalay, ngayon regalo ni Victoria kada kami nga gama isut pag naedan, ti anak ko, manugang ko, ken ti duwa nga po ko.
Kada kami kini Victoria, manunemi, nagagat kami palaeng nga kami iti katulungan da Elmer kini Gladys kamangas asikaso iti negosyo. Kawanan tinagbaling nga problema mi, manunemi. Wan. Kada kami madlayan nga talaga kini Victoria, my first love kad first love na. Tagtutuloy ta, nagtaktak ko na hinay, ititong pagbiyak. Dito nga ron, ti pagkasarita, kung anong name katagyaman na klauna, iti anus mo nang ibasa. At sabi ko madadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, karigitipada ka di mga ganagbuya. More power to your program, and God bless. Tuyagyaman nga pagayam mo, Norman. Thank you, Norman. Gastamat yan, nagiti nagbuya, nagdangag.